igsoon. No kung atong dawas sa kinahanglan ng pagkaon aron himong basford but ang atong pang spiritual nga dahil yung nagkinahanglan po niya siya ang pagkaon which is ang pulong sa Ginoo. So na, yan nga dahil mga isa at ang gamon at mga Bible at mga kasing-kasing labaw sa tanan at mga huna ng mga idulungog sa pagkalinaw sa mensahe sa Diyos na pag-adetkol siya ng alagad. Wala lain na ito ang pagkanon ng pastor dito sa church. Pastor Romel Hausian. Ito palapakan ng isa. Praise God. Hallelujah. Mayroong buntag sa tanan. Mayroong buntag sa tanan mga bisita. Salamat sa tuwa. Ito palapakan ng Diyos. Minsan. Sa tuwa mga bisita na nakaabot ko sila gawin. Sa tuwaan dapit. Hallelujah. So, mga siyakansi na tayo ato ang Bible, ato ang verse for today. Ito, hindi na ito mga Biblia. Natong kasahol sa Juan 12, 26. Mamanindang bita, ang gawanya ka na kapagtagandig. Natong gawanya ng basa ang Juan 12, 26. Hallelujah. Ang buot nag-alagad sa nako, kinahanglan masunod sa nako. Aron kung hain ako, at kaya usad ang akong sunodin. Ang akong amahan magpasiganog sa niya na nag-alagad sa nako. Yung kita, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bayan ang mga biglaon na Diyos, salamat sa inyong kapitagon. Salamat sa inyong Diyos sa inyong pagkaamanya sa mga tinatubig. Salamat Ginoo na ikaw ang Diyos na rahit, ikaw ang Diyos na ganhanan, ikaw ang Diyos na labi ka, mainang po na inangkingan kamamod ng Diyos. Isang ka, salamat Ginoo ng kabitagon, anong ay taga-hisbutan na inipunan ng Diyos. Salamat na ikaw ang isaligan. Tulad mo, dalang amal ng Diyos, isang kanay, mayroong mga tulong ng Diyos na may pagambitan. Isang kamakay Ginoo na may magdala sa tulong. Lord, hindi ako na mausip ka na sa ng Diyos na ang matagpunan Ginoo na nagula ng Diyos ako ang maistorya ng Diyos. Lord, dalang ako ng Diyos, isang kamay Ginoo. Ikaw ang magdalamang spirito ng Diyos na nagdatang istorya, na nagpahatak sa samagot ng Diyos, na maghatak ang naman ang tinawan ng Diyos ang mga tulong na may pagkahisbutan. Lord, salamat ng Diyos na sa mo ay pagkaroon sa mga rasa, ikaw ang makasidunggan, ikaw ng Diyos ang matugon, ikaw ang makasalamatan. Walang amo Diyos sa kanal, sa ang kanal Diyos, gumaya, pagpasalamat ang kadulanan, kabulunganan. In Jesus' mighty name. Amen and amen. So, sa makausa, naalang bintag, hapon na naman. Naanap ko sa, kalubigyan, kay hapon na naman si Joe dito. So, naalang bintag, sa pangkanan. Bago ka, bayo, ang ginawa sa tuwa mga pinagaling yan. Nakagamiya sa tutuloy, ano yung mga, at actually, itong sikat ng tagal na Hangers, ito na kalimang butag, yata ang laging mga Mercules. Wala siguro nadala ko sa hospital, salamat siguro. Ay, nagsabot na, maglisot ko ginhawa. Maglisot ko ginhawa. Mga pilit na ko, walang hangin na nasunod sa akong kuwan. Akong lungs, kaya ito na kaparat rin ko. Sakit kayo yung ginhawa. Buhag ako apasin ako ang ginhawa. Baka salamat sa inyo, nadala ko sa hospital, gabi mga nagkulang sa gabi, alas 20. And then, salamat ko sa inyo na pagkaudla, nakagawa sa pagkod. Ito ganyan buntag, mga gabi, isang gatulog, mga alas 11. So, ngayon, kamata ko mga alas 10, kapag, busy na ako ginhawa. Ay, ito, sikit kayo kuwan ang likod. Dere, maglisod ko ginhawa.
Walang halos ako na pasok ako ang kwan. Paginawa, ito, pasalamat na po sa Ginoo. Nagdali ko sa Ginoo, pasalamat ko sa Ginoo. Muli sa itong ginawa, abot na lang ng alas 3, alas 4. Wala dito na tulog, yung balik. No, pagayon na po sa ako ang ibuhat. So, salamat ko sa Ginoo. No, doon na yung mga bagita mo, lana, but still, ako na po pasalamatan. No, ako pasibuligan ang buhay ng Diyos. So, ano to, no? Short testimony kayo, wala ako ka-testimony ka kanina. So, ano to ang pag-anisbutan ka doon, no? Kung iniwag yung napantalan, no, ako ang message, no, ang nagtanong siya, ang tema is more about being a servant of God. No? Being, atin itaw, usap ka alagad sa Diyos o sumusunod sa Diyos. Tungod tayo, ano tayo, nakatayo kaming passion, natin gugma sa, na magamit sa Diyos. Gusto mo na ito, kitang tanan. No, kitang tanan, ma-empowered ka, bunahon na tayo, nabutang sa tayo na sinasing, nagamit ka sa gulabaton sa Diyos. No? Hallelujah. Next. No. Bre, bukagay kita ito, bre. What is the simplest definition of word Christian? No, ako naman na siya, i-guard ako din ako. No, kaputang na. Na siguro ako na, first definition na ito, sa word na Christian, is na lang, word na Christ. No, word na Christ. Balansan. But kung ako ang i-valid ito sa ako ang main verse, di ba, tingnan dito na, whosoever serves me must follow me. No, from the word follow me, Christians means a follower of Christ. Amen. Kita bang tanan dari mga igsoon, mga follower ni Kristo. No, di same kita ba, di kwan na ito, di kasay na word ka ba, follow. Dahil si Kristo mismo na ligaw na, no, follow me. Which means, a Christians, may dili lang kwan. No, isa, no, means a follower of Christ. No, what does it mean na isa ka follower? No, daghan na yung kwan. Anong nagsunod kang Kristo, pero kamusta atong ginabuhi? No, kamusta ato ang tagkalalaga, pero kagilag wala sa Ginoo. No? Hallelujah. Sunod. Hallelujah. No, ako basahon ang dito sa Mateo. Mateo 4, 18, padalong sa 22. Mga basahon ang tulong sa Diyos. So, Mateo 4, 18, padalong sa 22. Ginapit ni Jesus ang upat na mandagat. No? At ang masahon, samtang naglakay si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang buhat na magsoon mananagat na namukot. Si Simon na dinanlag Pedro o si Andres. Si Jesus ngayon kanila, kung tulog kami kanako o pagluan ko kami sa pagpanagat o mga tao. Giingan dahil pagpanagat o mga tao. Diba kanina, pasensya na to, ako itong dito ang kanina na a Christian is a follower of Christ. Giingan na dahil na, tulog kami kanako o pagluan ko kami sa pagpanagat o mga tao. Pagpanagat o mga tao. So, di dahil basta-basta lang musunod ka sa Ginoo. Magpapala ka sa Ginoo. Kaya nga po ang tulong tayo. Tayo. Dili, kaning basta-basta lang magsunod ka. Kalaro ko ni Kristo. Nagsimba ko. Pumula lang. Kaya ang tulong namin musunod ka ng Kristo, tulog kay, tulungan ko kami sa pagpanagat o mga tao. Then, yung sa tuwing ginagawa, diha-diha, bibiyaan nila ang ilang mga pukot o gikulog kanila. So, what does it mean? Bibiyaan nila ang laang trabaho. Bibiyaan nila ang laang
nga nagbuhat aron lang nga mosunod kang Kristo. Inana ba tayo nga ison? Nagay time sa tuwang kinabuhi nga aning bigyan na ito ang mga buluhaton sa kanilang para lang na buhat sa buluhaton sa Ginoo. No? Ako ang gusto kasi tampon namin, no? Yung tapulong sa Diyos, ganyan nyo nga, diha-diha, no? Instantly, no? Distrito, walang, kung sa akuan pa, walang patumpik-tumpik pa. No? Gusto-gusto, no? Diha-diha, bigyan nila ang ilang mga pulot, o nikulog kanila, nikulog, ipala ang Jesus. Hallelujah, sa Bertidos, nipadayon siya paglakaw, nakita niya ang laing buhat na magsoon. Si Santiago at si Juan, naman anak ni Zebedee. Dito sila sa ilang sakayan, o dahil sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pagod. Gitawag sila ni Jesus, naang tawag, nagtawag. Nagtatangan sa time na gidawat na ko si Kristo, nagtatangan ako naman gidawat si Kristo, amen. No, gitawag. No, ginilang na ipipila. No, gitawag sila ni Kristo. O, buhati nga bigyan. O, buhati nga gapon. Instant, walay buha-buha. Gibiyaan nila ang ilang sakayan. O, ang ilang amahan. O, gikuyag sila kanila. No, kasi dahil yung gano'n, anong napalo ka kang Jesus, na napalo ka sa Ginoo, tungkol kay tatay mga butay na aton sacrifice. No, sacrifice. Bukan pagpila ka mga Domingo, aton na pag na hisbutan, aming pagsakripisyo. Usahay, musad kami natin na sa buhaton, tungkol kay kaming nada sa tuwang kwan, sa tuwang kinabuhi, na part na sa tuwang kinabuhi. Pero, wala ang kagustuhan sa Ginoo. No, wala na, usod tayo ang follow ang Jesus. Hallelujah. No, kahilo na sumubuin. No, dito sa Mateo 16, verse 4. No, dito tayo sa Mateo 16, verse 4. No, gano'n na nga, pagkadautan sa mga tao, karon o walay nagpatol sa Diyos. O nibugang si Jesus, naghangyo ka na ko sa paghingog. 24. Ayun na po ako nabasa. 24. Kung naminyo si Jesus sa iyang mga tinunan, kung ang usa ka tao baot mahimo ang akong tinunan, mahimo ang akong tinunan. Itawang tanan, gusto na mahimo ang tinunan. Sa Ginoo. Lord, ngayon dahil, kinahanglan, hindi siya magtumang sa iyang kagalingo na gustuhan. No? No? Hindi magtumang sa iyang kagalingon. Pas-alam nila ang iyang prayers, o gusunod siya kanako. No? Yung sa English term, yung nga, deny yourself. Dapat alam mo yung na dinay na to itong self na dili na kita ang nagkinabuhi karon si Kristo na, no? 2 Corinthians 5:17, no? Dili na kita ang nagkinabuhi si Kristo na, mga ato ang dinay ang ato ang kagalingon, no? Let God, no? Ako ang tubutan na si Jesus ang take over, no? Sa ato ang kinabuhi. Diyon din nga, take up your cross. Ano pagpasaan sa ato ang mga cross? Dahil matagos sa ato ang nagkaroon lain na mga cross na ginapasaan na gawaglaw. No? Muna na ato ang pasanon. Araw na nakapalo ka. No? Nakapalo ka kang Jesus. No? Muna na ato ang amin nga, hindi na ito ang self, ato ang kagalingon, pasanon na ito ang gawaglaw ang mga cross sa atong kinabuhi. Ano sa mga na-cross? No, ang inyong giantos. No, dili lang ikaw ang magpasan-ana. No, dili apil si Jesus. No, wala nga dili tayo malaka. No, kung natay mga cross
nga gipangpas-an sa tuwang kinabuhi. No, kay dili kita hasagdan, ni talugdan sa tuwang buhi ng Dios. No? Kung mapalo nato na, no? The question is, sa panutana, are we really a follower of Christ? No, dinay na ba nato, willing ba na ato ang dinay ato ang kagalingon? Willing ba na ato ang pasanon ang mga Diyos? No? Ano adlaw sa ato ang kinabuhi? No? Willing ba na kaning ato ang kagalingon? Hindi ato ang kwan, ato ang battle. No, sa ato ang kagalingon. No? Are you willing to deny yourself? No? Are you willing to pick up your cross every day? No, are you willing to follow Jesus Christ then? You are a servant of God. No? Kung willing ka na mga butang mga isoon, no, kung willing ka na biyaan, na kung sa nila, biyaan ako tanan, no, ako pamilya, ako unang ka, no? Not necessarily na hindi na kami ng kamot, but there, na naay mga pamaagi, no, na magamit na sa Ginoo. No, una nga ako ang pasanan ang mga cross, no, na naasa ko ang mga adlaw. And that way, no, mapalo na ko si Jesus, no, sa ko ay pang-agaw adlaw na mga kinabuhi. Then, matawag ka na alagad sa Diyos, no, servant of God. Diba? Naisbutan na ako niya na pipila ka mga Domingo, hindi na ako ang God. No? Salamat sa Ginoo sa aming work. No? Sa tulong sa Diyos na makadasig sa ato. Okay, kitang tanan, mga servant man sa Ginoo. Kitang tanan, mga sumagayon sa Ginoo. Nabili lang tatanan lang ang masinta, nalingkod, naninaw. Tulad na kitang tanan, gitawag. Gitawag sa Ginoo. Hallelujah. Now, nalang ko upat. Upat ka mabutan na ito ang taga-hisbutan karon, no? On how to become a successful servant of God. No, 4 steps on how to become a successful servant of God. First is this: develop a servant mentality. No? Ano ito yung butang na mentality? Sa ito huna-huna. No? It all started with our mind. Hindi na magsugod sa ito huna-huna. Yan naman, di ba? Kaya untay ako ang mabati. Masakitan ko. Hindi ko na gano'n. Masakitan ko. No. No, masakitan ko. Mapagulong, hindi ka pa huna-huna i-process. No? Kwanta, untay ako ang mabati, hindi sa tumula-hula. So, ang talayan nagsugod hindi sa tumula-hula. No? It all started in our mind. That is why we need to renew our mind every day. No? Romans 12, verse 2. No, kabasahan. Sa Romans 12, verse 2. Hallelujah. Ayaw kami pagpahingayon sa pamatasan ng inyong panahon na. Okay, kasi panahon na ito, grabe na kayo ka-toxic. Grabe na kayo kaming kanautan. Kaya magpaulit ta, muna na, dinigil sa tumula-mula, no, sa tuwang mind. No? Ayaw kami pagpahingayon sa pamatasan ng inyong panahon na. Ipabago hingayon sa Diyos ang inyong ipabago ninyo sa Diyos ang inyong kagalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Aron masayaran ninyo ang nabubuton sa Diyos. Kung sa'y maayo, hingpit o makapahinuot kaniya. Hallelujah. No? Dinigit na sugod sa tuwang huna-huna. No? Kailangan natin na siya i-renew. Ano? No? Mula sa Ginoo. Nabili na ito naman ngayon, ato-ato rin. Kaya galing ang turang pamuna-muna, grabe yun siya ka-urgaw. Kung dili na ito siya mahinuan, dili na maka-develop ang servant mentality kung ato muna-muna, hugaw. Kung ato muna-muna, wala na hinuyan, dala sa Ginoo. Ganyan na rin, may ato ang ibutang, ano na yung sa ato ang muna-muna, ato ang mentality niya, my purpose on this earth is to serve God. Kung saan na itong purpose,
Anong nagulit ka sa kalibutan? Para lang ba nga mag-happy-happy? Para lang ba nga mag-shopping-shopping? Para lang ba nga aning bula-bula, magbiniwan sa pagdara? Maganda yun, meron pa na ang purpose dito sa kalibutan. Muna na ako lang i-set sa pangunahuna, no? My purpose on this earth is to serve God. Hallelujah! So, meron na ang purpose ngayon. Lalong nagulit na sa kalibutan, toward kay ayon sa pag-serve ang Jesus, o pag-serve sa Ginoo, dili sa tao. No, dili sa tao. Ay ang tao na siya. No? Wala ang tao kung wala ang Diyos. Wala ka kung wala ang Diyos. Wala nga. Ang ako ang mentality. No? We must to develop a mentality that says, my purpose on this earth is to serve God. Dili tayo. No, dili tayo. Hallelujah. We must change their position in life. Dili tayo. Ako ang mga panglantar sa kinabuhi. No, say, ako ang mga panglantar sa kinabuhi kayo. Murag feeling na to, dahil kaano ka, anong laloy kaano ka, dahil wala tayo, paglao, wala yung mga mentality na to ba? Pero lang negative, to ang mga panunahuna. Wala nga, ako ang yung rin yung panunay. Wala sa Ginoo. Aron nga, diba? Dito sa akong nabasa sa Romans 12, verse 2, aron nga, unsay maano, hingpit o, na aron mapayra ninyo, masaya ninyo ang kabubuton sa Diyos. Unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Hallelujah. No? Kung ato dahil ninyo kanulay at tumulahuna para sa Ginoo, magdala na ito unsay niya ang kabubuton sa ato. No? Unsay na itong purpose, wala itong ikuan, na ang purpose sa kalibutan na maserve sa Diyos, na maserve kaniya. Aron, magdala na ito unsay maayo, hingpit o makapahimuot. No? Makapahimuot sa Diyos, dili sa tao. No? Yung ito ang ibutang sa karunahuna, kanunay, sa ang kagalingon, na tanan natin pagabuhaton, dili sa tao, dili sa ito ang kagalingon, kundi para sa Diyos, no? Para sa ito ang buhay ng Diyos. Hallelujah. Change our way of thinking from me-centered thinking to Him-centered thinking. No? Atong i-change para dili na ako na lang community. Maayo ko na tao. No? Pipila na tayo ka Domingo na higutan ko natin na dili na maghula-hula na ako na maayo ko na tao. Maayo na kumitanan. No? Kami atong i-center atong pagalingan niya sa Ginoo. No? Diligod para sa atong pagalingan. No? Kung wala mo ginagawa, bisang gamay, doon sa kalibutan. Hallelujah. Wala na. Change our way of thinking from me-centered thinking to Him-centered thinking. No? At ang ibutang sa pagkawang galing ng kanunay mga isang si God ang masinter. No? Si God ang masinter sa ito ang kinabuhi. No? Si God ang masinter sa ito ang mga kinabuhi. Wala dyan ako. No? Bisang kamay, dili kalibutan. No? Matthew 10 verse 24. Hallelujah. No? Matthew 10 verse 24. No? Lagay nga ng pulong sa Diyos. Hallelujah. Matthew 10 verse 24. Walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo, o walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Na wala dyan, anong tinunan, kinatanan, wala tinunan na ta. No? Wala dyan mga tinunan nga mas mulabaw pa sa iyang magtutudlo. Walay ulipon nga mas mulabaw pa sa iyang agalon. No? Since we are all servant of God, no, kitang tanan, mga servant, hindi na sa Ginoo, magpaubos kita kanunay. No? Si Jesus here, no, si Kristo, ay napataas sa kanunay sa kawang mga kinabuhi. Kung asa ka na bakit, kung sa inyong buha,
no, kinsa mo ang ma-encounter ng mga tao, no? Si Jesus ang mapasibangan, dili mo kagalingon, no? Dili ang imo kagalingon, dili ang imo pagkamaayo, dili ang imo pagkaapirahan, dili ang imo ang pagka-bright, pagkapadara na imo nakapot sa kalibutan, ay kanampanan, iya sa Diyos, no? O ako nang ipasalamat, ipasibangan sa pamilya ng Diyos. Amen. Hallelujah. Ikatula, have a determination to serve and help. Determination. Kung yung good ang determination, alam yung manitamot good ka. No? Manitamot good ka na magbuhat. Di lang kay tamang na ka sa istorya, wala sa buhat. No? Hallelujah. Have a determination to serve and help. No? Gibutang nila mo. Serve and help. No? Daghan tayo pamagi na magamit ka sa Ginoo. No? Magamit ka sa buhatan sa Ginoo. Isa na ana is, there are different ways we can serve God by sharing His gospel and through giving. No? Alam po ka sa giving, masaya na pa tayo, di ka makakuhan sa giving. No? Paghatag. No? By sharing His gospel. No? Matthew 28:20, no? Paglaway ka mo, no? O, therefore, ang disciples, mo na ang Great Commission. Kaya ato ang ipag-emphasize sa amin is kaming through giving. No? Kaming paghatag. Kaya naay kami kaklase na paghatag. No? Kung gusto ko ka naman, kaming determinado ka naman, magamit sa Ginoo, magamit sa buhatan sa Ginoo, no? Butagak ka through giving. No? Dahil kami kaklase sa paghatag o maghatag. Ang una is, they give because they can. Buhatag sila, tungod kay bakalan nila. So muna sa kaming mga dako, anong naay-kaya, no? Anong usay kaming dili sila mahutang sa usay sila ang mahatag. Tungod kay kaya lang nila na mahatag. Ay kadua is those who are able to give but they don't give. No, no, those who are able to give but they don't give. No, able sila, makaya nila na mahatag, pero hindi sila mahatag, hindi nakaha. No, wala nakabalo. Ang Diyos na nakabalo. No, those who are able to give but they don't give. And then ang last is, who have very little but give of what they have. No? Kaya na sila ay gamay na dito na ang mahatag, pero ilang ihatag? No, ilang ihatag? Unsa ila ang mahatag para sa Ginoo. No? Kapalitan lang siya nga ang paghatag, kapalitan siya kaning kahimuan sa buhaton. No? Sa Ginoo. Ay, kanang mga butang din sa kalibutan, no, nga ako ang hindi na makalakaw. Wala kita mga biyahe kung wala yung gasolina. Saan na ito pagkuhan? No? Saan na ito pagbiyahe kung wala yung gasolina? Saan na ito pagkaon kung wala itong porta? May nada. So, if we are determined to serve God and to help, no? Ato ang kanan is kani ato ang paghatag, no? Ato ang giving. No? Ato ang iwan. Hindi mo tayo, ibutang sa tumulang nila na faithful ka sa tuwang paghatag, no? Sama sa ating dadali na isang kaning jutay nila din kanila ang kuhan, pero naida pa sa heart, no? Kasi kasing mahatag. Hallelujah. So, kitang tanan, no? Kitang tanan dasig sa Diyos na mahimot ang faithful sa tuwang giving aron na magamit sa buhaton. No? If you are determined, determinado mo ka na magamit sa Diyos, no? Determinado ka na makatabang sa buhaton sa Ginoo. So, be faithful. No? Be faithful sa tuwang giving dira sa tuwang buhay ng Diyos. Hallelujah. Next. Ituloy. Upat kami na breath. No? Ay, katuloy. Commit to following God. Ano? Commit. From the word commit or commitment,
Usahay mo ngayon kami ato ang commitment kung di ka pangkalibutanin na pangunahan na kwanjid, no, magupa, no, ato ang commitment, no. Commitment which means you are doing something on agreement between you and God. So, ano siya yung pag-commit nato na follow ng Jesus? No, yun na agreement between you and God. Dili sa tao, dili sa gobyerno, dili sa balaod, dili sa kalibutan, kundi sa Diyos. No? Agreement. Kung ano ang agreement, naagay kaming kwan, kaming sabutan, no? Sabutan. Diba, doon sa kalibutan, pag naguba ang kasabutan, mag-away yun. No, naayong mga usahay, magpiyat-yanan ka lang yung nilala, ano kwan. So, di na sa ginoo, no? Di kumita, no? Nagkumita sa pag-follow kang God, no? Pag-follow kang Jesus. So, there is an agreement between you and God. Dili tao ato ang ginasaaran. No, dili tao. No, ang ato ang buhaton, aron na mahimot ang successful servant of God, we must follow God. No? We will never be a successful servant of God if we don't do what He commands us to do. No? Dili tayo mahimong successful o dili tayo mahimong sinuod na servant of God. Dili natin tumanon kung sa iya ang command sa tuwa. No? Isumo ka sa Diyos na masangyo na wala ka gibuhat. Isumo ka sa Diyos na mahatag, na wala ka gamatag. No? If we will never be successful servant of God if we don't do what He commands us to do. Atong basahan diri sa James, Santiago 1:22. No? Sa oras. Ayaw limboni ang inyong kagalingon. Pinaagi sa Praise God. Ayaw limboni ang inyong kagalingon. Pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Diyos. Hindi ang tumana kini. Amen. No? Dili lang ay taman na ka na naninaw. Taman na ka sa talungan. Lahos pikas talungan. Wala na ito di kinasing-kasing. Wala na ito dibutang sa kamula-mula. Wala na ito dibuhat. Nagdili ka na hingin successful na servant sa Ginoo kung dili ka ito tumaman kung sa iya ang gisugo. Kung sa iya ang gisugo, isawad atong tumaman. Hallelujah! No? Ato ang tumaman. Dili kay ato ang ipalabay lang sa panggalungan. No? Dili ka, atong kasama balik, ayaw ng bungi. Wala ng bungi ang inyong kanalingan. Pinaagi sa pagpamati naman. Wala mo gini ang sahay ang sakit sa ato ang, no, mga kisalan mo. Tama na ka sa pagpaminaw, so walang buhat. No? Wala tulong sa Diyos na kinoon tumana kini. No? Pagpamati naman sa tulong sa Diyos, kinoon tumana kini. No? Karoon ka na atanan, galag sa Diyos. No? Walang batago sa Ginoo. Paano na itong ginabuhat? Bisan rin kaming wala ka makita sa mga pastor, wala ka makita sa tuwang mga kaisuran, gayag na sa Ginoo. No? Kung di kumanta, gusto mo ka sa Diyos, ako ang tumanon. No? Dili kay tama lang tayo lang mamati. No? Kitang tanan, kitawag Diyos sa Ginoo. Hallelujah. If we are not committed to following God, this involves three things. So, wala kapital. If we are not committed to follow God, wala kapital. No? First is trusting God. Ano? No? Trusting God. Pagsalig sa Diyos. No? Di kumit naman, magmultutan commitment, imo lang gisalig sa tanan ka, imo lang gisalig sa Ginoo ang tanan. No? Wala na, tinitala yung mabalaka. No? Tinitala yung mabalaka, kung sa ito ang
dangatan, no, putkan ng tawag mga kung ba kabalutan na na-abuse ng matabang sa Quran, no, trusting God, no, it involves trusting God, then obey God's word, no, pagtuman, wala po na kanila, no, pagtuman, no, kung sa lang isugo, ako ang tumanan, then, walk in faith or living by faith, kung muna ako ang Quran, di sa church, di ba? Living by faith, global mission, no? Hallelujah. So, para mga son, willing ba tayo makamit ka? Commit, no? Ato ang i-fully surrender, ato ang saling ang tanan dira sa Diyos, no? Ato ang kinabuhi. So, tinatangay na wala ka, no? Nakaya ka sa pagpiro, nagkinabuhi ka sa pagpiro. Hallelujah. No, kung naman ako ang Diyos na matabang sa ato ang. Then last, dito sa last, no, on how to become a successful servant of God. Start serving where you are. No, start serving where you are. Magsulot ka sa pag-serve sa Ginoo kung asa ka karon. Asa man ka karon sa balay. So isa na yung muhaton. Magtanga ba ka sa balay? No, magtanga ba ka? Kung natin silingan, napili na ito kanon. No, sa itong trabaho. No, actually, na-plus na ka sa kaning kinabuhi ng sultan ba? O ginigyan mo ay atong kuhaan sila ka adlaw. Nag-share sila namuhat sila. No, nag-share sila sa plaza. So, ilan yung gikuhan nila. Kung asa sila karon na dapit, nagpagamit sila sa Ginoo. Hallelujah. No, meron na kita mga ison. Wala nag-matter kung unsa ka busy. Wala nag-matter kung unsa ato ang unsa atong trabaho. No, ay bisa na sitwasyon nagamit ka sa Ginoo. No? Start serving where you are. Sa iyong pag-sila. Unsa man yung ginawa sa silahan. Nagsiguro na kag-selfie. Nagsiguro na kag-tabi-tabi. Kung ang imo gitabi-tabi, imo lang gi-share sa iyong classmate, siyempre sa pulong sa Ginoo, magamit ka sa Ginoo. No? Start serving where you are now. No? Mag-serve ka, pag-serve sa Ginoo, kung asa ka nagapit, kung unsa imong trabaho, kung unsa imo ang sitwasyon sa kinabuhi. No? Wala nag-matter kung unsay itsura sa lugar. Ay kitang-tanan, ganito sa Ginoo. Hallelujah. Lord, hallelujah. The question is, ano sa amin dalaita? Mamuhat. No, ano sa amin dalaita? Ano na ba dalaita mamuhat kung langin ang tanan? Kung rapture na. No, yung rapture na kay, naraban mo yung mga reward at kumagawatan. Asa kayo i-kuhan sa Ginoo, asa kayo, watanang Ginoo, sa gibuhat mo sa kalibutan, atong lumit pa ka. No, the question is, ano sa? Ang kalutan na, ano sa? The question is when is the right time, right place, right condition to serve God. Next. The right time is now. Parang ang sakto na panahon mo lang sa'yo. No? The right place is to serve God is where you are. Hallelujah. Karon ang adlaw. Okay. Kamutan mo ison. Ang ato ang panahon karon grabe na kayo pagawatan. No? Atong basahon diri sa Efeso 5:16. No? Ephesians 5:16. No? Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan ang inyong mga adlaw. No? So, kung sa amin dito mabuhat, ano na ba dito mabuhat? Nagsungkod na ta. O, hindi na ta makabakod. Mintras dapat ay kusog. Mintras dapat ay kinabuhi. Karon ang panahon na magpagaan ka sa Ginoo. Hallelujah. Wala nagmatter kung unsa imong sitwasyon. Wala nagmatter kung unsa imo ang asa ka nga lugar. Ang nagmatter ang imo ang kagalingon kung willing ba ka magpagamit sa Ginoo. Sa kalang na panahon, ay kabalutan na ang ato ang panahon karon grabe na kadautan. No? Dili na nato na friends. Labi na ang pagkaroon na nagawa sa
kuan sa news, no, ang sa Jibil, grabe na kayo kuan, pag ganun kuan, mag-limit na siya, grabe ka, grabe mga witness na nagkamo, doon sa mga nasod, no? Dahil mga media, mga patay, mga nanag, ilan kayo, no, grabe na kadautan, ang panahon mo rin, ako ang panibig ka rin. So, karoon ang adlaw ng Israel. Hindi na mag-unya pa, hindi na mag-unya pa. No? Ay karoon na panahon, tagitawag sa Diyos. O, ang panatanaan na, willing ba ka? Willing ba ka? No, na magpagamit na sa Ginoo. Ang tuwag, ikaw ay nakabalo ng ang Diyos. No? Ang tuwag, simula ng pag-iyon. Eh, hindi po ko makakontinue. Ito mo kapapasinawan mga hula-hula. No, wala ko hindi ko mabasa. Only you and God, Lord God, ang magsabot. Hallelujah. Muna, hallelujah. Conclusion. No, batang guru ka sa conclusion. No, kagamiya, ako itong biskutan. No, daghan ka na itong mga butang. No, na ato ang ibutang sa kanilahuna. No, kagamiya, ato ang nakuha develop ang servant mentality. No, ato ang ibutang bitaw sa kanilahuna. Binigyan na siya ang dapon sa kanilahuna. Hallelujah. Dan determinado ba ta na magpagamit sa Ginoo? Through giving. Laging pasal sila ito ang giving. Ay dinipod nag-work ang ministry kung walay nagagamit na mga financial. No? Una nga ako ang aron na mahimit ang kaming galamitan po sa Ginoo, we must be faithful sa ito ang giving. Dahil manipag-commit na po. Commitment. Dili pwede na i-commit ka sa Ginoo, i-commit ka sa kalibutan. Kay, ano lang tayo mahirong kaming susuranin pagkasimbahan, pero pag wala ka sa simbahan, sa atong kinabuhi. No? Sabi na pwede na dua-dua, dili tayo mag-serve ng master at the same time. Kaya usa, naging posibilidad na nasa likay na tayo isa, at palabi na tayo isa. No? Una nga ako ang commitment, dapat gawin sa Ginoo. Dili tayo magdua-dua, commit. No? Dili tayo pwede nga makamit sa Ginoo, makamit kita sa kalibutan. Kaya, dili kita mahimong successful, dili tayo kalahutayan na. Then lastly, no? Pag-serve natin sa Ginoo karon na ang panahon. O wala nag-matter kung sa nga sitwasyon, sa nga dapat ang nag-matter ang inyo ang kagalingan. Kung willing na ka na magdagamit mula sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah ka mga Israel.